radio on. Nakikinig sa my one and only radio station. What you come with that? Baligyan ako ng ero. Ikot kinat. Relax mo sa driver. Lagi? Ako ito mo yung tail. Mahirap ako bayad ng ero. Ano ko ba natin na? Ito maganda yung mga pinapakawal sa mong kanto. Gigit doon ang mga ganto. Sige layo pero nindot. Ito ano mo, Buda? Ang gabna Ako ganda iban. Wala si kapoy ko. Kasi, Kaya ang bangko niya, dako kayo, niya imutil, mag-straight. Ano ba niya, nagtumba-tumba niya mo sa kanang kurbada. Di ka siya, pulba ba? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kini! Ang TUGKARAN. Mga higala, kumusta? Doon ka ba yung gihambing nga kasakit sa kinabuhi? Doy kas akong naapasal sa warehouse na nagsabak-sabak na to sa Osaka unggoy. Ang mga kasinatian na di mo may kalimtan. Anong imong pagkabigaon? Ano ba sa asawa? Pangas kaya masan. Kini si Persalan na Agnes alang sa Kini! Ang TUGKARAN. Nga mabati ninyo matagbuntag Lunes hanggang sa adlong Biyernes. Dinilang sa MOR 101.1. Okay kaayoh. Chacha? Type of chacha. Chacha on the ramp. Ano yan? Niining bugnaw Wala siya. kadlawan ay dunang tako'y gustong iingon. Alas 6:52 nas buntag mga kapamilya, kini atong background song karong buntaga mo ni ato ang champion sa Minpop 2020 gikan kini kay OPPA. Gikan dia sa Tagum City. Oy, naku, at siya rin ang Listener's Choice Award ng MOR. 110,000 ang nadagaan senador. 100,000 pesos ang kanyang bugat kung kayo ang ano gabi, no? Chiki, dako kayong chiki. Dahil ko yung chicken, no? Dako kayong chika at ang gakwan, okay niya. Niwang ra ba si kata? Ano ko ba si babungkag ang lawas ang ni pag ano? Madawas dala sa chiki. Ay, good morning sa mga niadto gabi, sa mga napulaw-pulaw diha. Ay, grabe talaga. Congratulations sa first ever na Minpop, Mindanao Popular Music Festival 2020. Ayun. Oh. Congratulations kay Kata Kata Maulia Pama. Oh, yan. At saka ang ating first prize ay ang kanta na Buang Buang. ni Sherwin Puguso. Oo. At saka ang second ay ang third ni Markini Joshua Bohol. Ayun. Oh, yan Diba? sila ang mga nakadaog kagabi. Di basta-basta. Di basta-basta. Pero hindi good basta-basta po kung si Ate Pris ang nai-appeal dito. No? Dapat si Ate Pris ang host kay Kuan Good Mindanao Pop Good. Diba? Atong i-welcome, Senador. Let's all welcome Ladies and gentlemen, Ate Presi! Oh. Ay, hello mga higala. Medyo lain akong kuan ron, akong tiyan. Ay, nagmabdus ka? Basig nangala na ka? Di ka Ate Press nga Nagbunga na ang inyong kuang. nagbunga lang. Gibuhat nga pagtanom og balanghoy. Oo. Kagabi ipagid niglain akong tiyan. Ay, tuloy. Haplasin na Ate Press. Ani haplas ko di japon mawa. Inya ako nag itong giinom ang haplas wa gapon. Siguro kinahanglan na siguro niyo mo kamot sa laki. Kuan kanang madto ko dun sa obigay ni. Ay, Akong ipahiling kun hangin ba ni o mabdos ko. Ipawahing na para magitan dito. Oh, ipawahing na pa akong itlog.
Ikaw na ba si Sir Emil? Oh, sa'yo iyahang flight. Sa'yo, Oh, sa'yo. Sa'yo di ay. Ato tatong pa kung si Sir Emil rin pa libon ta nato to si Sir Sayang Emil. kaayo nga to ang IPM production head. Oo, sa MOR MOR Regional, Philippines. MOR Oo. Philippines. Ah, Sir Emil, good morning kung napakas airport diaron. Nilakaw na din sir ko gahapon. grabe ang kauban natin kagabi ang mga judge si Sir Emil Maula, si Thor Dulay, si Thor Dulay Ay, si Thor Dulay. Hawd talaga kumanta ni kanta kagabi kauban ang southboard si Mr. G. Durias. Ay, oo. At saka si Junji Marcelo at siyempre si Mr. C. Ryan Ryan Kayabyab. Kayabyab. Ay, Di di basta-basta ang mga Ang hurado. ang hurado, magkurog-kurog ka talaga. Pero wala ako'y nakita na nagkurog sa finalist. Ay, wala. Mga hawod Wala. pa na, Hawod di pa na. basta-basta. Labi na tong mga nangamtag, mga lahi-lahi ang genre, at saka lahi-lahi ang kanang mga music, pero labi kay padaugon tanan, no? Ay, oo. Ako, sa mga personal choice na ko dito, Senador, Oo. nakarga yun ang isa. Sa akin, Katong buang. akin Personal buang, choice na ko to, Kato nagdagdag sa ko. Dili. Kanta na buang. to. Apil dito. Wala kang gusto mo daw kung Oo. supposed to be, no? Actually, yan din ang choice ko, ang buang, at saka ito, ang EM. Yan din, at saka yung kanta na Rason. Rason. Oo, ganahan din ako Naked. doon. Oo. Naked Charcos. At saka, siyempre, yung tethered, deserving din, parang Ay, si Ed oo. Sheeran ang kumanta. Ay, oo. Hawad ka ayo. Gikanta niya dito, Senador o Ati Press, atong Sabado sa lokal na Tukal Live. Live. Gidset ginako baga, akong Oo. ikusgan. Oo. Paminaw na ko. Murag ako ano lang. Matay, wagi pagkakuha, wagi si Piat. Prinsipyo. Dulot sa buko ko mga lyrics, Ati Press ng Senador. Oh. Kung makadungog ka, Oy, madulot siya- sa imong bukog Oy, at si Ed Sheeran. Ed Sheeran, no? Doon na, lahat ay kay Box yung kanta. Outside. Ed Sheeran, Sheeran, whatever will be. Mao ni Ati Press, oh, paminawan ko na Ati Press kadali, ha? Oh. Amo din na siya. Oo. Kabalo ba ka sa ko na Ati Press background na kanta, ha? Oh. Kana bitaw nakabatong kag hinigugma niya, nagbuwag mo. Buwag ko. Pero nakagapos gyapon mo sa usag-usa. Kaya pala ang ano ba pasabot pala ng tethered, no? Ano pala yun yung parang You are tied together. type to give. Nag-PC ba? Bulag man pero magbalik gihapon Oo. kay naka ano man na murag sumpay ba? Murag Sumpay silang puso. Oh, murag inana Senador, pero murag akong pagkasabot ani is even though nagbuwag na mo, pero nagya po'y PC nga naghawid ninyo. Ayun. Naka-tethered gyapon mo together. Namatay na si Fredson din he. Oh. Sa Carino? pa ng, Minpap 2020. Oo. Ipangutana ko na si Cardo. Ay, oo. Minpap yan. Oh, Mapil daw si Fredson sunod, mag-compose daw siya kanta. Ano ang kantahin niya? Okay, manamang 8-8, 9-9 na. Kasi si Fredson, ano yan eh. Yung tawag incarnation ni Bayani al Bayani. Muli sa Encarnacion. Ano man? Iba. Diba? Pa-play mo yung buang Kuya Cardo. buang. Para madunggan nila ang first runner-up natin sa Ay, Minpap. first runner-up. Ito na mga kapamilya. Ito ang bagay kay Ate Prissy. Ito ang team song natin. Paminaw Ate Prissy. Oh. Madas. Christmas party gani. Nahog Lalong. Nalisang. Kapa? Salang akong tubag ni mo. Ah. Oh, ikaw rin kabuang.
Ate Pres, higugma gid ka. Nahigugma. Ano man? Ako makasabi ko nahigugma talaga sa Wala Ate Pres. man ko Labo. malis pangisip. Hapit lang. Matingalan na ba ako kay pangutanon ka, kay mutando-tando na lang ka. Ate Pres, kani sa tungod ani kanta Ate Pres no. Nakaingon jud ko Ate Pres. Oh. Nga nahigugma gid ka. Kaya ano ba, matulala, tapos maglakaw, orang ka na ganing naglutaw. Pero di na nato to balikon sa Di na to balikon. Kay mao pero mao lang ni ang pag ang lyrics, maog yun ang lyrics di ka para kay Ate Prissy. So balikon na to senador, Oo. kung wa pa ka mabuang, meaning to say, wa pa ka nahigugma. Oh, kung moagi kag kabuang, Ah. so nahigugma na ka. Gitulo gayon ang luha na Ate Prissy. Dili duwa ang mito na ko. Asa man? Ang Sir Yuji. Nasiriton na. Pupusigan na. Sayo-sayo na to senador. Alas City tayo magsugod sa kini ang tungkaran para siyempre sayo tayo mahuman nito para hindi tayo ma-overtime. Pero congratulations. Ano Ate Pris? Ma-overtime na po ta. Di ba? Okay lang to ma-overdose. Bahalang ma-overdose basta di lang ma-overtime. Oh. Sige, larga Ate Pres. Ano na to ang segment Karabuntaga mga kapamilya. Mayang buntag mga higala. Kanimo Priscilla, Kuya Cars og Senator Manny. Hello ninyong to diha sa MOR. Tawagan na lang ko nga alias Aramina. Igsoon ni Ramini. Manay tawag sa akong mga